Hey, what's up everyone? This is me again, Gelyn, and welcome back to my YouTube channel. And if you're new here, don't forget to click the subscribe button and the bell button beside it para naman ma-notify kahit meron tayong mga bagong updates, tips, tricks, and hacks dito sa YouTube channel ko. For today's video, magkakaroon tayo ng another quick tutorial, and I will teach you how to use Go Wifi. And highly requested tong video na to kasi marami nagtatanong sa akin sa comment section kung ano daw yung Go Wifi, para saan yung Go Wifi, paano gamitin yung Go Wifi. And I'm trying my best mag-reply sa mga comments nyo, especially kung tanong yan. So nagre-reply talaga ako dun. Para hindi na kayo mahirapan o hindi na rin ako mahirapan magsagot ng questions, no, gagawan ko na lang siya ng video. Ituturo ko sa inyo step by step kung paano nyo magagamit yung Go Wifi nyo from Globe. And if you're interested, just keep on watching. So once na-registered na tayo sa ating mga Globe promos, mapapansin nyo meron tayong Go Wifi o Go Surf Free Wifi. So makikita nyo dito meron akong 8GB. Para magamit natin yan, ang kailangan lang natin gawin is i-open natin yung ating Wifi. For the next step is hanapin nyo yung Go Wifi. I-click nyo yung Go Wifi _auto or hanapin nyo yung Go Wifi. And then i-click nyo. And once na kinlik nyo yan or kumanak kayo dyan, ipoprompt kayo nyan sa browser or sa Google Chrome. And makikita nyo to. The next step is enter your mobile number. And magkakaroon kayo dyan ng verification PIN. So make sure na sa yung number talaga yung nilagay mo. And yan, makikita nyo meron tayong code. Ilalagay nyo lang yung code. And after nyo maklik yung Go, magagamit nyo na yung Go Wifi. All sites na yan. But unfortunately, makikita mo lang tong mga Go Wifi na to dito sa mga stores na to. So makikita nyo siya usually sa mga mall talaga. Sa mga SM, SM Mega Mall, SM MOA. Sa mga Robinsons Malls like Robinsons Galleria, Robinsons Forum, and then Ayala Malls like Trinoma. So doon nyo lang makikita yung ganyang Go Wifi. So yan, ganyan ang kasimple para magamit natin yung Wifi. For sure maraming magsasabi na useless lang naman yung promo ni Globe kapag wala tayo sa mall. Hindi rin magagamit. And yes, useless talaga siya kapag wala tayo sa mall. Gumagana lang siya sa mall. At malapit sa mall. Malakas naman kasi yung Go Wifi na yan. Kahit nga nasa labas ako ng mall, gumagana siya. And that's all for today's video. Thank you for watching and don't forget to click subscribe.